Inihanda ng National Aeronautics and Space Administration o NASA ang isa nitong spacecraft para sa paglalayag nito sa Hulyo 4 sa planetang Jupiter. Ito na umano ang kauna-unahang spacecraft na makakarating sa naturang planeta. Si Bernice Galanta sa detalye. Maglalayag na sa planetang Jupiter ang Juno spacecraft ng National Aeronautics and Space Administration o NASA. Sa Hulyo 4, inaasahang makakarating ang Juno spacecraft sa orbit ng pinakamalaking planeta sa solar system. Nitong Huwebes ay ipinakita ng Jet Propulsion Laboratory ng NASA ang modelo ng Juno spacecraft kasama ang replika ng isa sa mga solar panel wings nito. So on July 4th is the day that we make the transition from being in orbit around the Sun to being in orbit around Jupiter. Magtatagal ang mahigit isang taon ang spacecraft sa planetang Jupiter upang pag-aralan ang loob at panahon ng planeta kabilang ang water content at magnetic field nito. Aalamin din umano ng mga eksperto kung merong ding solidong core ang gas giant planet. You know, one of the first priority things is just to learn about how Jupiter formed. What is it like inside? What is it exactly made out of? How much water and oxygen are inside the planet? And how is it structured inside? So that we can put together the idea of how the rest of the solar system was made. How did Jupiter get made from the leftovers of the Sun? And what does that tell us about how planets in general are made? Ayon sa mga eksperto, sa pag-aaral na ito ay maaari umano nilang malaman kung papaano nabuo ang mga planeta sa kalawakan, mahigit 4 na bilyon ng taon ang nakakalipas. Para naman makapag-obserba sa planeta, kakailanganin lumapit ng Juno spacecraft ng 3,000 milya sa ibabaw ng planeta. Ang Juno spacecraft na umano ang pinakaprotektado at pinakamabilis na spacecraft. Juno is probably the most shielded spacecraft ever flown. And we're moving faster than any spacecraft has ever gone. At the time that we arrive at Jupiter and fire our engines, we'll be the fastest human-made object in history. And so we're screaming past this planet super close in an intense radiation environment, and we've given every advantage that we know to it by giving it's the most armored tank we've ever built. Ito ang kauna-unahang spacecraft na gagamitin ng NASA para makapaglayag sa Jupiter. Para sa Eagle News, Bernice Galanta, and I'm 1 with 25.